So, yan. Dito na naman tayo sa computer, no? So, tinatawag siya ng LMI. So, ang meaning ng LMI ay Load Moment Indicator. So, ngayon, so, ituturo, ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-calibrate. So, calibration, no? So, lalo na pag uh, natapos kayo mag-assemble, so, kailangan nyo talaga i-calibration, eh, no? So, ngayon, ay uh, ito itong F1 hanggang F8 so wala yan so walang function yan kahit anong design lang yan no? Oh. kahit anong pindot nyo yan wala yan hindi gumagana yan so itong nakadisplay dito ay touch to dito no? kahit anong pindutin nyo yan touch yan so ngayon so pag nag-calibrate kayo so dito kayo pupunta sa menu yan so pag pinindot nyo itong Mino so ang lalabas agad ay yung manghingi ng password so lahat ng sani ay magkaiba yung password so ngayon, di na, pag pinindot ko tong mino, hindi na lalabas yung password dahil na-calibrate ko na to, no, so yan i-ano e, natin, so pindotin natin yung mino yan, so ngayon, ang lumalabas itong apat, so ito dito tayo magpindot itong drawing na settings, no so dito, ituturo ko rin ito sa inyo so dito muna tayo, so dito kayo magpindot para lumalabas yung OM, yung operation mode, yan so yan, lumalabas na yung apat. So, may isang UM din dito, pero huwag kayo dito. Dito kayo sa isang UM operation mode. So, pindutin nyo yan. Yan So, ngayon, ang lumabas ay H. Ang kasunod may HC. Tapos may FG. So, ngayon, itong H ay minhok lang siya. So, wala siyang boom nose dito sa axillary. So, pag pinindot nyo itong HC, so, lalabas dito yung boom nose ng axillary. Kasama ang minhok at saka yung axillary. So for example, pindutin ko 'yan so lalabas dito yung boom nose ng axillary. For example, ganyan. So 'yan, lumalabas yung boom nose pero wala pa yung axillary, hindi niyo nakikita dahil hindi pa tayo tapos na ang settings. So itong FG naman, pag pinindot 'yan, so ang lalabas dito ay yung fly jib. For example, pindutin ko. 'Yan, so lumalabas yung fly jib. So ngayon, ang ginagamit ko kasi is min hook lang, hindi wala akong boom nose ng axillary, so kaya dito ako sa edge. So 'yan lang. So ngayon, ilagay natin sa HC para malaman nyo din kung paano mag-sitting. So ilagay nyo dito ang HC. Yan, so lumabas yung boom nose. So walang axillary. So ngayon, nakaganyan na siya. Nakasit ka na sa HC. So next kana dito, no? Yan. So may nakalagay dito na STD at saka radius. So ito naman yung sa full counterweight. So yung STD. So ang full counterweight niya is 27.6 plus 4.0 na car body. So pag once na nag-reduce kayo dito, so dito sa counterweight makikita niyo 'yan, magbawas 'yan. For example, pindutin ko yung reduce, 'yan. So nagbawas yung counterweight dito sa crane. So tatlo na na yung counterweight. So pag i-pull counterweight niyo siya, 'yan, so makikita niyo full counterweight siya. 'Yan. So dito sa reduce, 'yan. So nagbawas na ng tatlo ay dalawa. So ito yung reduce, so 21.2 na counterweight plus 00 na balancer. Dahil lang kaya 00 dito dahil nagbawa siya ng dalawang balancer na counterweight so ibalik natin sa full counterweight ayan so next tayo ayan so ito naman ito yung boom length. kung ano yung boom na kinabit nyo sa crane actual so hanapin nyo dito kung ilang meters yung actual na boom length. so yung akin dahil 18 meters yung kinabit ko kaya nakasilig ako sa 18 meters dahil unloading lang naman no? so yan pagkatapos yan next naman so ngayon yung nandito, ito yung sa hook. Ito yung kung ano yung capacity na ginagamit nyo na hook. Ito sa auxiliary hook. So ngayon, ang ginagamit ko na hook capacity is 50 tons. Kaya nakasilik siya dito sa 50. So yung auxiliary, kailangan isit nyo din. So ang auxiliary capacity natin is 13.5. Ayan. So ngayon nakasit na siya. So next na naman tayo, no. So ang dito naman ang lumalabas ay yung part line. So ito yung sa main, Naka-four part line ako, no? So, pagbaguhin nyo siya, magpalit kayo ng part line, pindot nyo lang yan. Tapos, dito lang kayo magpalit. Tapos, sabay nyo, okay dito. yan, Tapos, dito naman sa auxiliary one part line. Silik nyo. Tapos, okay. So, one part line na siya, no? So, tapos, next. Tapos, ito naman, ito yung sa drum. So, kung yung main natin, ay nasa drum 1 so dito tayo pag naka yung main yung main drum natin is ay main hook natin nasa drum 2 so ilipat nyo dito sa drum 2 dahil yung main hook natin nasa drum 1 so drum 1 lang tayo yung auxiliary natin ay naka drum 2 yan so tapos next so ito naman ito yung sa main hook ito yung sa auxiliary so lad nito wala pang lumabas diyan na auxiliary dahil ang nagamit ko ay main hook So pag pinindot nyo yan, so lalabas dito yung axillary, yung minhok yung magbablard. So yan, for example, pindutin ko yung axillary, yan. So lumabas yung axillary, yung minhok ay nagblard. So ganyan lang yun. So ibalik ko sa main dahil min yung gamit ko, no? So yan. Tapos next. So yan, lumalabas yung display niya. Ngayon, i-check nyo rin ng mayos kung tama yung settings nyo. Yun, no? So, 50 na hook block na capacity ah uh, for part line tapos yung auxiliary natin is 13.5 yung capacity tapos yung part line natin sa is 1 tapos yung haba ng boom 18.0 tapos yung full counterweight natin is 27.6 plus 4.0 na car body So yan, okay na yan siya Tapos i pindutin nyo yung check para lumabas yung load chart Ayan Ngayon lumabas na yung load chart Yan yung load chart nya So ngayon, titingnan nyo rin kung accurate to dito o nandito Yung sa LMI nya So for example, yung 10.87 na radius So itik nyo rin dito sa ano sa radius na 10.87 kung ano yung capacity kung kaya niyang buhatin. So ang sa 10 meters na radius, ang kaya niyang buhatin ay 25.90. So dito ay 23.20 dahil yung radius natin ay hindi siya same dito kasi hindi pa tayo nakaboom up pero accurate yan tapos yung boom angle nyo 58.7 i-check nyo rin kung accurate titingnan nyo rin doon sa gilid ng boom indicator doon yung manual no so yan accurate yan so dyan yung malalaman tapos ngayon eh, kung accurate naman eh, enter nyo na yung load chart yan, so yan yan na yung nakadisplay so ngayon ito naman ituturo ko sa inyo ito yung sa camera pag pinindot nyo yan so lalabas dito yung camera yan. So yan lumabas yung camera. So kung anong gusto niyo ilabas na camera na for example dito itas niyo lang yan sa drum, sa counterweight. Yan. Tapos sa main drum, ito wala na. Ganun lang no. So ito naman itong triangle na to, dito nyo makikita kung ano yung error na. Pindutin ko yan. So, ang lumabas dito yung sa auxiliary. Dahil wala akong auxiliary, kaya lumabas dito. Yung code niya, alarm code, so A3020. E so, yan. Dito nyo makikita na no, kung may error siya. Tandaan nyo yan. So, ito naman, dito nyo makikita, pag pinindot nyo to, dito nyo makikita yung guide ng mga joystick. Ayan. Kung hindi nyo naman maintindihan dito kung ano yung mga kalagay dito sa joystick, dito nyo lang basahin no, kung ano yung mga sign dito sa joystick. No? Ayan. So, pagkatapos, balik nyo lang kayo, no? So, itong LC naman, ito yung load chart. Pag pinindot nyo yan, so lalabas yung load chart. Ayan, yan yung load chart nya, no? So, tapos, balik kayo. ah uh, ito naman, itong sa drum na to, ito yung sa drum sa percentage. Pag pinindot nyo yan, makikita nyo percentage ng drum. Ayan, lumalabas yung percentage ng drum. So, ayan. So, ito naman, ito yung sa brightness. Sa LCD, no? Pag pinindot nyo yan, so, liliwanag yung, ano, LCD. Yan. So, ito, wala na to. Ito, wala din. Kahit anong pindot yan, walang function yan. Ito naman, ito yung sa silent buzzer. For example, nag-alarm yung crane, yung computer, nagbabuzzer, pindutin nyo lang to para mag-silent buzzer. Itong pagong, wala na yan. Ito, wala na yan, no, Yan lang. So, ito yung label natin. Pag nagta-travel tayo, kung pantay ba yung crane o hindi. So, ito, itong naka-X na to, yan po yung sa PTO. Pag nakaganyan siya, ibig sabihin, nakalock yung PTO. So pag i-on mo yung PTO, mawala yan siya. Tulad nito, i-on ko yung PTO, yan. So nawawala yung X. So pag ibaba ko yung PTO, so bumabalik yung X. So ibig sabihin, naka-unlock. So ito naman, ito yung ibig sabihin, naka-X siya. So lock sa swing. So ibig sabihin, naka-lock yung swing. So pag pinindot nyo yan dito, ayan, so magkulay green na yan siya. Ayan, nagkulay no? green na siya, no? no? ba? Ayan, so pag ilock ulit, magkulay pula na siya. Ayan. So ito naman, ito yung sa lock ng pin sa round table. So pag nakaganyan, kulay green siya, ibig sabihin naka-unlock yung pin sa round table. So ito naman, ay wala na tong third drum. So lagi naka-unlock talaga yan. Ito naman, itong third drum, ito yung sa drum ng boom. So ibig sabihin naka-unlock siya. Ito naman, drum ng auxiliary. So ibig sabihin yung auxiliary drum nakalak. Sa main naka unlock. So yan lang no. So yung dito makikita nyo yan, yung mga bilog na yan kung ano yung pinindot nyo dito. For example, magpindot kayo sa travel sa nakarabit. So lalabas yan no. Oh. Ayun. So naka-green siya. So ibig sabihin naka-rabbit ka sa travel. Pag pindutin ko nawawala yung green. Ayun, ganyan lang siya. Ito yung load percentage. yan, boom length, uh, boom tip height, uh, boom angle, radius, maximum capacity ito yung actual load yan ito yung pipeline ito yung pipeline sa auxiliary yan lang siya no? tapos dito mo makita yung RPM yung lakas ng RPM yan ito yung fuel yan mga, mga langis yan ano basic lang so yan so itong video na to ay para to sa mga kapwa operator na hindi pa nakahawak sa ganitong unit so at least na uh, makita nila to yung video na to at least kahit papano may ideas la at saka ma sila so kahit papano hindi sila mga pa no? so sa lahat ng sumuporta sa youtube channel ko maraming maraming salamat uh, shout out kay Pink Sir Yap at saka kay Bray Bray TV so shout out sa inyo pare no so salamat sa mga sumuporta so sa so mga bago sa youtube channel ko so huwag kalimutan mag subscribe at mag like at pindutin yung notification bell so maraming salamat and God bless